Father sa inyo rin, kapagos sa pagkutugan niya ako, matipon-tipon na sinabraan na dito niya. Christmas party niya, kapagos kitawanan niya ako, ikaw na, pagos, raksa, kaya kapi-apilus. Kaya nabiti, balik-bayan niyo, kaya dito ako, habit na karoon at espiritu ni Christmas. Dahil dinilawanan niya, tinagal mo sa simplisi niya. Amen. Ma-recognize nagtitiyak po mga barangay opisyal, nagtitiyak po mga Dios, CSO, nagtitiyak po mga Ligpayas, kaya amin na po mga bisbisitas tayo tatang nabi. Yun naman na po i-present di Kardwak na agserserbi di barangay kayo. Nung gawa ako Rolando Albert, President ako si Pina Association, ako Tito Rivera, ako si Vegetable, ako Rosemary Abainsa, isang deportes ako, ako Alicia Pablico, kapabaihan, ako Erlinda Valdez, RIC, OFW, Lorente Barroca, dari Sekretary dan Treasurer ako di Madam Melissa, di Lani Paswa, di Co-op Manager di Mama Sela Cabeñas, dan di Degger Order tayo ako di Mako Patri. Ganda dito balik-bayan sa pro. At dito ako naging dapat pamili. Hanggang yung mamuma, tumulong ka namin. Kami ako barangay opisyal na agserserbi di parang saya at di barangay kayo ako. Merry Christmas and Happy New Year kanya tayo amin ako. Tayo amin na taga-barangay Lubang. Nagita po nga barangay taga... Ako kan nagita po kapag pamili at tayo tanda-kanyang tatay nga 5,000 ako. Thank you. Di mga pagpos. At ang nagtanda po na tulong na kanya. Ay, nilog na! Kaya ako sir. Oh, nilog na! Nilog na ka! Dalawa! Giting na! Ay, bibang na! Lapay bibang! Apay, kapigay pa na ba? Okay! Ready? Mapagbantayan! Ay, dalawang bantayan! Dalawang bantayan! Kaya may katapos na consolation prize na. Ano kami? Ang kami consolation ka na dyan? Ay! Kinanayan na ako! Mapantagan niya pa ni Manangbansi. At may consolation na. Ako lang siya. Baka nagdaan lang. Ali, ganun. Thank you, Ulan. Nagkat ka papantayan si Bogan Yaw. Nya? Si Bogan ni Helen na si Bogan. Helen! Kabisado ni Helen na ito. Nya? Pantay! Ako Diyos, kita nyo. Manmantay! Santisima. Mabanbantayan! Nagkat! Nya? Mabanbantayan! Ako. Nilo! Nya? Ni awak!